Bismillahirrahmanirrahim. rahim Alhamdulillah rupil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh At magandang araw po sa mga kababayan namin hindi muslim So sa so pagkakatong itong mga mahal namin kababayan Meron po tayong katanungan na sagutin Na mula kay uh, D. No? So ang kanyang katanungan Bakit nga po ba kay Propeta Muhammad Pinadala o pinasulat ang Holy Quran? Bakit hindi sa mga mas nauna pang propeta? Katulad kay Adam, Adan Moises, Jesus, thanks in advance. So, batay sa kanyang katanungan, bakit kay propeta Muhammad ipinadala ang sinasabi na Quran? Bakit hindi sa mga propeta? So magbabasa po tayo ng isang verse ng Quran na mababasa natin sa Surah An-Naam sa verse uh, 124. Ang sabi dito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Allahu a'lamu haythu yaja'alu risalata. No? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Si Allah ang higit na nakakaalam kung kanino niya ibibigay ang kanyang minsahe. So, ayon sa ating narinig, ang Allah ang tagapaglikha mismo natin ang nakakaalam kung kanino niya ibibigay ang mga kasulatan, katulad ng Quran, katulad ng mga iba pang pinadala ng Allah na kasulatan sa mga propeta. Sa kadahilan ng ang ating tagapaglikha ang mas nakakaalam ng lahat ng bagay. Maraming mga tao sa kapanahunan ng mga propeta na sila ay nagtataka. Bakit pinadala sa iyo ang kasulatang ito? Bakit, bakit, bakit? Lagi na lang nilang tinatanong ang mga ginagawa ng ating tagapaglikha. Bilang isang matalinong tao, dapat tayo ay sumunod, tumalima sa mga ipinag-uutos sa atin ng ating tagapaglikha. Hindi natin po pwedeng kukontrahin, hindi natin po pwedeng pagtakahan kung ano ang ibinigay sa atin ng ating tagapaglikha. Napakalaking kasalanan noon na kung saan iyong tatanungin, bakit, bakit, bakit hindi sa kanya, bakit doon? So parang kinu-question natin ang kapangyarihan o kaalaman ng ating tagapaglikha. So second thing, ang mga propeta katulad ng sinabi ng Allah wala kada na pikulin umatin rasulan ane ibudullah ang lahat ng mga propeta sinabi ng Allah katotohanan nagpadala kami ng mga propeta sa bawat henerasyon upang magutos ng tamang pagsamba na dapat gawin at umiwas sa mga pagsamba sa Diyos Diyosan ibig sabihin nagpadala ang Allah katulad kay Abraham nagpadala ng kalatas kay David nagpadala ng mga awitim kay Moises nagpadala ng mga, mga kautusan kay Jesus nagpadala ng ebanghelyo at kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam so makanila na wala lahat ng kapayapaan ay nagpadala ng Quran kay Propeta Muhammad. So sa pagkakatong ito mga kapatid at mga kababayan, dapat nating maunawaan na ang mga propeta sa bawat generasyon nila ay may kanya-kanyang pinadala sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi natin maaaring questionin kung ano ang pinadala ng Allah at kung bakit ipinadala ito ng Allah. At bakit itong sipulan o sikwan ay bas pinili ng Allah. No? So hindi natin pwedeng questionin ng ganung klasing uh, mga katanungan. So tayo ay naghahanap ng kaalaman, kaya ito ay ating binigyan ng kasagutan na ang kadahilan kung bakit ipinadala kay Propeta Muhammad ang Quran, ang Allah ang mas nakakaalam ng higit kung bakit niya ipinadala to kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at bawat bawat sugo na pinadala ng Allah ay pinadala niya ng mga kasulatan at mga kautusan. So marahil ito ay nasagot natin ang katanungan ng ating kapatid o kababayan hanggang dito na lamang na naintindihan ninyo ang ating kasagutan. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po muli sa mga hindi muslim.